Welcome ulit sa aking vlog. Well, ngayon pupunta tayo sa Baguio. As of my vlog nung last, well, eto nagpalit na tayo ng tambucho. So eto nga, ngayon lang natin mararides actually nga na ganyan kaingay o ano. Medyo kanina pagdating ko dito sa may ano ng expressway, medyo masakit nga sa tenga. I don't know kung lalagyan ko pa rin ng silencer to ano. Pero yun, susubukan natin ngayon tong pipe na to, kung kamusta ang performance niya, especially sa highway. And yun, samahan niyo po ako papunta ng Baguio, okay? Let's see what you got, come on. Yun, so ganoon nga siya kaingay. Sabi nga ito, medyo masarap pa sa umpisa, pero pagka medyo tumatagal parang maingay nga talaga. Ako, alam ko may load pa to eh. $128 na lang balance natin. Alright, so let's go. So okay lang, kahit 128 lang yung balance natin kasi sa La Union lang naman tayo exit. So alam ko 76 lang naman dito eh. Saan nabasahin mo? Welcome to Benguet Province again. Here we go. Usapan natin ngayon mga bagay na kung bakit kailangan nyo consider itong Motorstar Cafe 400 as your first big bike. Una sa lahat, syempre, pag titingin tayo ng mga gusto natin motor, una, syempre titignan natin is yung looks, diba? Para pag gusto tayo naman sa isang babae, syempre tingin muna tayo sa looks muna, tsaka natin makikilala kung bagay ugali, parang ganoon. So, eto naman, looks niya talaga retro, maporma talaga siya. Para siyang high-end bike kumbaga. Kasi minsan nung napunta ako dito sa may ano din ng expressway dito sa may Rona ba yun? Basta part ng Tarlac. So, makikita mo talaga na yung iba, I mean, gaganda mga bike. Tapos, yun, kahit pa paano, tinitignan talaga nila yung motor ko. Ibig sabihin talaga hindi na siya pahuhuli compare mo sa mga high-end bikes. Alright, so secondly, syempre, yung budget natin, yung presyo. Kahit na gusto natin yung mga mamahaling bike, ganito, di ba? Kumbaga gusto natin yung Triumph, gano'n. Pero ang budget natin is talaga pang Motorstar lang. So, doon lang muna tayo. Kumbaga, first bike mo pa lang naman eh. Then, you're gonna love it anyway. Third, in the long run, maintenance. So, maintenance na ito, langis lang. Mga basic bike, kumbaga. Kung para ka lang bumili ng TMX 125 na malaki. Parang gano'n. Compare mo kapag yung bibili mo is yung mga naka-coolant, may coolant pa siya, di ba? May mga ABS, may mga traction control, mga electronics, gano'n. Eto, lahat ng sinabi ko, wala siyang electronic features. Just a basic bike. Drum brake sa likod, disc brake nga sa harap, pero wala siyang ABS. Diba? Walang safety features, sika nga. Yun ang preno. Kumbaga, pure skills. Pag trip na ito, pure skills, and then just you and the bike. Which is, minsan, yun naman ang kailangan natin eh. Oh, grabe, ingay.
which is minsan yun naman talaga kailangan natin. Just sa basic one. Fourth one, pag ikaw magsisetup dito, mura lang ng motor na to, kaya mura din lahat ng setup niya. Let's say itong Monobella, pinalitan ko, pinababaan ko siya konti, 200 pesos lang, 200 plus lang. Kasi bibili ka ng mga medyo mamahaling bike, for example sa BMW, syempre hindi ka naman pwedeng bumili ng mga pyesa-pyesa nun sa gilid-gilid lang, kumbaga. Kailangan sa BMW ka rin bibili. Gusto mo mag-setup ng gulong, di ba? Pwede ka sa 10th Avenue, tumingin ka na doon. The next one is performance. Kapag ka nasanay ka sa mga small bikes, mga small displacement, kahit na sabihin natin nanggaling ka pa sa Raider o ano, iba pa rin yung torque talaga ng 400cc. Sa halagang 145,000 SRP, magkakaroon ka na ng big bike. Now which is, pwede mo na siyang idan sa expressway. Yung torque na, iba na rin talaga yung torque na ito compare mo sa mga small displacement. Yung iba siguro mga, yun nga, sa totoo lang, baka nga mas mabilis pa yung Raider kaysa dito. Pero sa torque naman, laban naman to. Next, eto, naka-carb pa rin to. Siyempre, mas matipid na talaga yung FI. Kumbaga, yun nga sinasabi nilang future technology. Pero i-consider din natin minsan na kapag yun nga, pagka nabutang ka dyan o siraan ka dyan sa kalsada, hindi lahat ng mekaniko, hindi lahat ng talyer kayang gawin ng FI. Kapag naka-carb ka, ito basic bike yung ano mo, nasiraan ka dyan sa kalsada, kahit tricycle driver dyan, kaya kang tulungan, kayang i-repair yung motor mo. Next one, usapang budget pa rin. Siyempre, murang motor, mura din ang mga pyesa. Like for example, pagka mag-change oil ka, oil filter na ito, eksakto yung ng Barako. So, kapag oil filter ng mga high-end na bike, I don't think na aabot lang ng 100 yung oil filter pa lang yun. So, isama mo pa yung air filter, mga spark plug, langis na gagamitin mo, o ilang litro. Sabi nga nila, walang pangit na motor, ugali meron. Yun talaga, totoo yun. Kasi kahit na naka BMW ka, kahit naka Triumph ka, or naka Motorstar ka, o Rossi man yung motor mo, kung hindi mo i-change oil yan, hindi mo alagaan yan, masisira at masisira yan. So nasa pag-aalaga pa rin. Siyempre, ando na tayo na talagang kailangan ito medyo extra alaga. Kasi nga siyempre, mas fragile or mas ano pa rin itong mga piyesa na ito, kumbaga. Kaya nga mas mura. Kasi sabi nga nila, kung itong piyesa na ito or itong motor na to kasing ganda rin pala ng Triumph dyan, bakit ka pa bibili ng Triumph? So bakit may bibili pa ba ng Triumph kung sakali? Wala na. The next one, reliability. Reliability, siguro nga nandun yung pagdududa natin minsan na syempre, China bike, bilis masira, mahina ang mga piyesa. Pero yun nga, sinasabi ko, i-consider natin na yung mga piyesa na ito, kasi marami rin itong kaparehong pyesa kumbaga sa ibang motor. Kinagandaan nun, mga murang motor lang. Nice one, thank you sir. Sabi ko, kinagandahan talaga kapag ka mga ng big bike din. Totoo, nagbabatian. Ito, kape 400 ba to? Kape 400 nga. Nice fight. Kape 400 din si kuya. Nice one. Naka-stock nga lang ba siya? Naka-stock pipe ba siya? Nandun pa yung sticker ng Motorstar. Ano nyo, reason po talaga kung bakit tinatanggal yung sticker ng Motorstar. Sa totoo lang, yun lang talaga. Kadalasan ng reason nila. Hindi kasi bagay yung hindi kasi bagay yung design ng Motorstar na yun sa motor natin. Kasi classic, tapos biglang yung na I don't know, Motorstar, baka naman. Ito na natin yung logo natin. Ganda mo talaga, Canon. Tingin ko, di maingay yung bike ko. Tingin ko mas maingay pa rin yung bike ngayon. Ang ganda mo talaga, Canon. Lastly, kahit anong motor mo, kahit ano pa yan, kumbaga kahit 50cc yan,
hanggang sa kahit 1000cc ba yan. Ang importante sa lahat, nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo, nag-i-enjoy ka sa motor mo, mahal mo yung motor mo, mamahalin ka rin ang motor mo, alagaan mo lang, yun lang naman yun. Alright? So, kaya kanina nung dumaan, wow, 10R sa adventure bike, peace sign, diba? Peace na tayo, mga lahat lang. Kaya minsan mas gusto ko itong motor na to, okay nga, kasi nga gentleman's ride, sabi nga nila. Hindi kailangan umataw, minsan parang nag-aamon lagi ng karera dyan sa kalsada. This one is hindi, gentleman lang talaga siya. Ride lang, enjoy the road, sabi nga nila. So see ya and enjoy the view. R1 yun ah, si Motodeck na ata yun ah. Shout out Motodeck. Simpleng kasi yan ng mga bata. Pinapabomba minsan. Kung naman yung tipong sobrang ingay, okay na yun. Simpleng kasi yan lang ng mga bata yan. Subscribe kayo sa akin. Shoutout sa inyo mga kuya. Parang lagi na yung pag-away. Welcome sa pinakamapoging leon dito sa buong mundo. Ito na yun. Welcome to the Lion's Head.
So dito muna tayo, tatambay muna tayo, paparada tayo saglit. Alam ko na kung saan tayo. Sarap talaga magmotor dito sa Baguio. Lalo na dito sa may Janhi. Para ka talaga nasa ibang bansa. And yun, sana hindi na ako sa Baguio. Well yun, sana may natutunan kayo dun sa mga sinabi ko kanina. Yun nga, consider ninyo while buying the cafe for 100, right? So yun, dito ko tatapusin yung vlog ko, and then see you sa next content ko po. Okay, and then yun, ride safe. God bless us all. Thank you. Bye.